Alright mga katupay, good morning sa inyo lahat mga katupay. At siyempre mga katupay ay araw na naman ngayon ng Sabado. Ang oras natin ngayon ay alas 5 na ng umaga. At paalis na ako mga katupay. Siyempre mga katupay, dahil araw na ng Sabado, Biyernes o Huwebes pa lamang mga katupay, ay marami na nagtatanong sa akin ano daw ang panghulaan ko sa Sabado. Marami na nag-aabang mga katupay kasi alam nila mga katupay makuha na yung premium mga katupay. At siyempre may mga nakakuha rin mga katupay. Nung nakarang Sabado mga katupay ay nahulaan yung 350 mga katupay. Kaya ngayon ay papahula ko na naman ngayon para medyo gustong-gusto na nilang humula mga katupay. Gawin ko na lang din ang 300 mga katupay para may pang-boundary na sila. Tapos may pagkasulina na rin mga katupay. Siyempre marami na nag-aabang. Huwebes pa lang. Marami na nagtatanong ano daw pahulaan ko. Sabi ko siyempre si Syria pa rin. May tatanong pa anong si Syria para ba mga katupay parang binibitag ako mga katupay ba. Kaya mga katupay araw na naman Sabado mga katupay. Siyempre pahulan na naman tayo ngayon kung marami na nag-aabang mga katupay. At siyempre shout out sa lahat sa mga nagsusuporta sa aking YouTube channel. At siyempre yung mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe naman dyan mga katupay para maging masaya tayo. At siyempre huwag niyong kalimutan pinutin ang button bell at click all para maging updated ka na sa mga i-upload kong video mga katupay. At siyempre mga katupay, ito yung ipapahula natin ngayon mga katupay. Si Chicheria pa rin siya mga katupay. Yan, maraming kahal ng Chicheria mga katupay. Yan, iba-ibang mga Chicheria yung pinapahula ko mga katupay. Yan cheese gloves. Yan mga katupay. Brand siya ng Oishi mga katupay. Pero yung pinaka pangalan talaga dito, ito, cheese gloves mga katupay. Pag na-sumpak nila yung mga katupay, at siyempre mananalo sila ng 300 pesos mga katupay. Siyempre mga katupay, naka-ready na ako. At saka, lagi kung nagbablog mga katupay, mapapanood ninyo, lagi naka-green. Dahil uniforme namin ito mga katupay sa TPI na ako ng tricycle mga katupay. Kaya lagi ako naka-green mga katupay. Yun, shout out sa lahat. Yung pag dumanap ko sa bahay nila mga katupay, sa may Matulong Street, may sumisigaw sa akin, pa-shout out naman katupay. Pa-shout out daw ang problema mga katupay. Hindi ko naman alam pangalan niya mga katupay. Siyempre kung mapanood mo to dyan sa may Matulungin ng Birit yata yan, mag-comment ka na lang. Siyempre pag nagko-comment ka, kita ko yung pangalan mo. At siyempre shout out na rin sa iyo mga katupay. Yun nga mga katupay, naputol sandali. At siyempre so ngayon, siyempre yung dyan sa may Matulungin, mag-comment ka para makilala kita. Kasi mukha mo lang yung nakikilala ko pero hindi ko naman alam yung pangalan mo. Mag-comment na lang. At siyempre, sa susunod natin pagbablog ay shout out sa iyo. At ngayon pa lang, sabihin ko sa iyo, shout out ha. Shout out sa inyong lahat, mga supporter ko, mga solid supporter. Right, mga tupay, ready na ako. At dito na naman yung ating may wagabox. At siyempre, paalis na tayo mga tupay. Right? Let's go mga katupay! Ano ba yung katupay? Diba ito? Iya Yoyo katupay. Oh, kita katupay yoyo. Oh. Alright mga katupay. Nandito na ako sa mga kasamahan ko. Tricycle driver mga katupay. Dito muna tayo mag-umpisa. Pagkatapos, pag walang makakahula dito, lilipat naman tayo ng ibang pilahan mga katupay. At siyempre mga katupay, ito yung una nating alawak. Pero bago ang lahat mga katupay, kung bago ka pa sa aking YouTube channel, subscribe naman dyan at click all click all click all para mga tupay. Pagkatapos click sa button bell at click all para magiging update ka sa mga i-upload ko ng mga video mga tupay. Ito natin kalabaw 300 pesos para kaulangan mo yung pangalan na si Gina. Bawal na din ito ha. Galing-galing ka na! Ayusin ko paghawak para wala pa yan! 9, 8, 7, 6, 5, 4, alam pa rin! 2, 1! Kunin mo yung kamay lang! Ulitin mo na kamay mo! Kaya ko eh! Ano hula? Agad! Candy! Kimi! Balik ka na naman dyan mga
Wanted mga katupay. Okay, dito sa ating ano. 200 pesos lang. Okay. Ulit dito. Okay, 200 pesos. Pangalan ng Syria. NC Guns. Okay. Sana tulog na NC Syria. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ano hula mo? Mali! Bata. Yan, 300 yan. Okay, katupay. 300 pesos pag naulaan mo. Pangalan ka ng Syria. Alam na. Di, katupay. Magaling yan, magaling. Doon. Okay, doon ka ba? Doon. 300 yan. Okay, thank you, guys. Doon ka. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ay! Ito na, pangatlo. Sinusunod yan. Wala na. Ah, Jumar katupay. Yan. Pangilan na ba ito? Pangapat? Pangapat na. Ulit ito, 300 pesos. Pag naulaan mo, pangalan ng Syria. 10 seconds. Sa loob ng 10 seconds. Pakilala mo na yung virus natin. Bago natin kailangan pangatay. Johnny Boy. Ato, Johnny Boy. Okay, doon ko na. 10 seconds. 10 seconds. 10, 9, 8, 7, 6. Okay na. Ano hula? Wisi. Wisi? Okay, pare. Hanap na dito mga katupay. Sa ating mga kasama mga katupay. Ito itong mga katupay. Busy. Diyan. Mga bata. Pili ba? Bakit ka ba ng Syria, no? Ha? Sigurado ka? Pag kumain ka ng Syria, alam mo na yun, pag iniimod mo na yun. O, 300 pesos ha, pag naulaan mo. Sus, dyan. Hindi man makikita. Okay. Wala mo. Okay, 10 seconds. 10 seconds. Okay. 10, 9, 8, 7, 6, 5, Lagyan vlog. 4, 3, 300 pesos yan. 1. Alright. Naulaan. Bunutin mo. Ikaw dito. Bunutin mo. Wisi nga eh. Harap sa camera para makita yung pugi-pugi mo lang ako ng kunti. Vlogger. Ano pangalan? 5. Ha? 5, 4, Saglit. 3, 2, 1 seconds. Ano? Bakit mo muna? Time's up mga katupay. Time's up na mga May katupay. Pipili. Para mag-like sa video channel. Katupay oh. Ano na to katupay? Oh, hula ka. Pakilala mo. Dito ka. Panaulan mo. Pangalan na si Syria. Sa loob ng 10 seconds. Tapos yung sa 5 seconds. Alright mga katupay. May dumaan. Pahulahin na rin natin ba? Okay, katupay. Okay. Alright. Pangalan mo pala. Melvin, harap mo sa pira para magkakaroon kita ng mga natin. Hindi, nakita nyo ka, panaulaan mo yung pangalan ng Syria. Okay, dokot. Chichira, pangalan Chichira. Ano lang ng Syria? 7, 8, 5, 4. Ha? Tunin mo kamay mo, kunin mo. Kamay lang. Huwag mo mulutin. Kamay lang. Ayan. Sipe? Salamat, katupay, salamat. Panglima na yan, o. Pinasubscribe mo na ba yung katupay? Alright, pagpinto na yata ito eh. Pampito na. Pagpinto natin sa labahan. Pagpinto. Uy, doon yan, pantisan mo din. Pakilala mo na ba? Yan, pantisan na kaya ba itupay yan? Siksabo. Dali na ba? Pakilala tayo ng nakasito. Wala. Mamaya. Bate. Break muna katupay dahil may magulo kasing ditong ano. Yan, Yuyok Panggulon mga katupay. Ang ating Yuyok Panggulon. Magulo po siya, magulo. Okay lang mga katupay, mamaya na tayo mga katupay. Okay. Wala pa. Si ma'am. Baka gusto mo muna ni ma'am. Baka gusto mo
300 pesos, ma'am. Pag naulan. Ayaw ni ma. Wow, this is mama. Kusin mo na ito. Okay. Okay, sige. Zero na, may zero na. Sige, mamaya na. Zero na. Zero na, may zero na. Cut mo na, cut. Cut mo na. Alright mga katupay, ito yung pang-walo natin kalaok. Pambira, lagi lang naudot, may mga pasayro mga katupay eh. O yan, pang-walo na natin kalaok mga katupay. Dalawa na lang kulang, bawal makaula. Sunod sa na naman mga katupay. Okay, ready na. Magkala mo natin. Ang pangalan Raimundo. Raimundo, ready na ha. Okay, 10 seconds, 10 seconds. Sige, lubog. Tama mo si Lubig. Ay, ba silip? 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, ulitin mo kami. Go. Tama na, kanina na. Dahil mali ng hula mo. So, complete na mga katupay. Wala, tapos ka na eh, tapos ka na eh. Tapos ka na eh. Okay, pang-walo ng kalaw mga katupay. Dalawa na lang hula mga katupay. Pag wala makahula, wala na. Next, sa panunan mga katupay. Alright mga katupay. Dito na ako sa ibang pilaan mga katupay. Kasi doon nung una ng pilaan na doon tayo nagpapahula mga katupay. Wala nakahula mga katupay, walang pinalan. Kaya lumipat ako na ibang pilaan mga katupay. At syempre, ito yun sila. At ito yung huhula ngayon. Pang siyam na to mga katupay na manghula kung mahulaan niya. siyam na? Ha? Lagay mo, kaya ito to. Pag nahulaan mo. Alright, hindi na ba? Bakit na muna? Hey, Riardo Plata, tricycle drivers. Parang kasi instructor. Duda! Alright! Naal! Ready na! Okay, sige ka! Okay, dukit na tayo! Okay! 10 9 8 7 6 5 4 Ito 3 yung kinakain ko, Wisi. 2 Ha? Wisi. Wisi? Oh. Wisi! Kaming brasa ng Wisi! Wisi yung mga... Oo nga, Wisi. Ano nga branch na? Ano branch? Yung manghang, yung... Panghang! Ano pangalan? Maraming branch ng Wisi! Wisi yun eh. Ano nga branch? Maraming branch ng Wisi! Oh. Silimansi. Alaman si! Ano yung basit kanton? Ano nga pangalan? Wisi. Wisi! Bakit ka naman yun? Ano nga pangalan? Maraming branch ng Wisi! Ano mo? 10 9 Harap ka sa camera para makita ka pagyan natin! Wisi. 8 Anong Wisi? 7 6 5 Ano? 4 Wala, Wisi lang. 3 Wisi lang talaga mga katupay! Maraming branch ba? Pero magong branch! 5 Yung uwang. Ang tawag sa Tagalog? Wang. Sorry ka. Katupay, hiyaraw. Inaabot tayo ng ano eh. Inaabot tayo time stop eh. Alright. Ito eh. Alright mga katupay. Ito na yung pagsampo natin kailangan mga katupay. Ha? Pagsampo na ito mga katupay. Ayusin mo kaya. Pagsampo na. Alam mo. Ulit mo. Pagawala mo. Ako si Abdul Ala, conversional sa Muslim. Okay, ready na? Ready. Tensi ka ka. Pangalan lang ng Siria. Pag nahular mo, may 300 pesos siya. Siria, walang sili pa, walang sili. Pangalan sila, sige, dukot. Dukutin mo. Dukutin mo. Chicharon. Chicharon. Chicharon na Chicharon. Chicharon na chichirya. Sabay, magbibidyo ba ito, sabay? Hindi diskreda. Pang-last na to, panghuli na to. Panghuli. Panghuli ka. Panghuli ka na. Panghuli ka na. Okay yan to ba? Okay na yan. Mga katupay, pang-11 na natin kalawak to. Makapila natin ang isa. 10 na tupay. Wala nakahula. Ayaw din mo panghula para may 300 tilos na. Andyan. Okay, galingan mo. Andyan pa si Chicharon.
Si Idol mga katupay. Idol, idol, idol. Idol kayo. Ready na. Yes, ready. Okay, Abdul Ala. Awal sila na. Okay, dukot. Sa loob ng 10 seconds. 10 seconds. Bunutin na to. Pag tama o mali, bunutin to. Pag lama, huli na to eh. Ano wala? Ay, nahirap. Nahirap pala dito. Pantis! Pantis! Ano? Pantis! Pantis! Ano? Mali, o tama. Bunutin to. Pages. Bigis. Bunutin ko na mga katupay. Pang-11 na ito mga katupay. Lumampas na sa kuta. Mali, tama mga katupay. Papakita ko na sa kanila. Bunutin mo. Bigis ha. Mali mga katupay. Mali. Chase Club. Mali mga Mahirap pala. Medyo. Alright mga katupay, wala nakahula. Ito yung pang-conservative ko lang. nakahula. Hindi na nakahula mga katupay. At dito na magtapos ang ating video mga katupay. At syempre, Sabi ko, wisi naman din yan ah. uy, pero maraming brands. Pero marami. Maraming brands. Iya, Yan talaga ang pangalan. Oh, yan. Alright mga katupay, ulitin ko, dito na natapos yung video natin. At syempre, bago tayo magtapos mga katupay, kung bago ka pa sa aking YouTube channel mga katupay, please subscribe at click the button bell at click all para maging updated ka sa i-upload ko mga video mga katupay. Alright mga katupay, ganito na lang mga katupay. Bye-bye mga katupay.